Pilit ko at sana sayawon, ayun hanglay tinyong sa mundo. Mga kalagasan ang babangon, ako at siya na may hakot dayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam hanarap ikagana. May nabukus ng may sigsiliba, may pinututay lang ng habusan. Halagang sige kita, kay nasayaw na ang bisita. Maupay ang pangustura, upod ang sunakahang banda. Halagang sige kita, kay nasayaw na ang bisita. Maupay ang pangustura, upod ang sunakahang banda. Sigang bulali kung may patron, mga dayulan lain na nahon. Ang kadapat na at kuhawasan, nag-aaring pinpanggulat sa. Sigang bulali na sayawon, halaging ang mga okasyon. Mga kalagasan ang babangon, kulat sa dula at pinakayon. Sige kita, kay nasayaw na ang bisita. Maupay ang pangustura, kay damoy na inahanap. Halaga sige kita, kay nasayaw na ang bisita. Maupay ang pangustura, kay nagkakaluman ang kwarta. Ayo orang kasar lagi, baca, ayo. Kaya nung nadiri kaman na akon, nagsirigwato ako lang hindi ko baon. Kaya nung natigdala ng pagpumahakon, lagi mo naman ang imo desisyon. Anak ko na siya man ang indaruyag, pagulog na buwahin kita, iduwain kang bumunan. Bisan ko masama din akong tukang, pipirin ko na lang ay mahalan pa. Pero kung mahihimong inay, ang iska kumaya, ako mahangyok, bisan makunti ay lang. Saruyag ko inay, kapagkabis kita, magsayaw, bisan madali ay lang. Kung narayo ka na, ayaw hihalinti, ang mga kalipay naging saruan ka. Maraming magsayaw, ikaw ang kapag, nervous tinang diri na asuntin. Ada kong asyaman, diri ko na mo, ikaw mapupuntan. Bisa masakitin na akong dughan, pipiritan ko kay ikaw yan naman. Unang ko ka na, hindi paglalagtan, diri mo ta ako hingalitan. Kung palang bumalik na ako, alam mo kuman, ikaw tarawakon. Kung nababalik ako ang tukang kulat siya, kasunod na dayon, maakong huna-huna. Hindi mo kamay sa iyong ng pagigura, kung nagsasayaw kita na duwa.
kung naharayo ka na ayaw hinalin di ang mga. Alright, damo salamat, Honorable Elmer Asibias, amon aton ABC President hambung tuhang kinabudan, sugod man kadlong Catherine Kapos, han iyo maupay nga pagsayaw.